Dela Cruz. For today's episode, mag-unboxing tayo ng ating in-order sa Lazada noong 11/11. So, alam naman natin na 11/11, so maraming discounts dyan. So, ang napili kong bilhin, orderin sa Lazada ay ang ring light! Ayan. So, napakamura niya talaga. Kasi, dati siyang 2,000. Ngayon ay nakuha ko lang siya na 394 pesos. So, ayan guys. And guys, wala na natin mag-unboxing. So, kailangan natin ng gunting para madali natin mabuksan. Ayan. Start na tayo mag-unboxing ng ating ring light. So, may kasama na rin siyang stand. Tignan natin kung gaano siya kalaki. So, napakaganda ng packaging niya, guys. May bubble wrap pa talaga sila. So, ito na yung ating ring light na 26 cm. Ayan, di ba? Ang ganda. Ito naman po yung tripod. Ayan. Kasama na natin yung ating tripod. So, ayan guys, open naman natin ang ring light natin. Ayan, diba? Okay. So, may nangungulit na po ditong bata sa tabi kasi excited silang mag-TikTok. Gamitin na talaga itong pang-TikTok guys. Right. Nilagay na natin ang ating cellphone holder. Ayan, malapit na po siya. Ilagay na ayos. Malapit na. Ayan guys, ikabit na natin. So, i-tansya lang po natin kung gano'n tayo kataas o kababa. Ito, gusto nyo ganito lang kataas. Ayan. Adjustable din po siya. So, ayan guys. Nakabit na natin ang ating ring light sa ating tripod. So, kuha tayo ng socket para matesting natin kung nagana talaga itong ating ring light. Ayan. So, meron din siyang remote control. Ayan guys. Ayan,
Open na natin, guys. Excited na ang aking mga baby sa aking tabihan. Okay, ayan na. 1, 2, 3, go! Go! Kaya may birthday to you daw. Ayan. So, merong volume na plus, yung ilaw daw. Then, may minus. Ayan. Then, kung light lang. Dim. O, diba? Ang ganda. So, very affordable talaga itong ating nabili. Ring light. So, may magagamit na tayong pang vlog and then pang TikTok na aking mga kids. So, yan. Thank you, Lazada, ka talaga sa kanilang 11/11. Thank you so much, Lazada. Thank you. So, yan guys. Natapos na natin i-unboxing ang ating ring light. So, kung nagustuhan itong video ko, please subscribe my YouTube channel, Joyz Dela Cruz. For more updates, click notification bell button para lagi kayo updated sa aking mga susunod kong video. Thank you for watching, guys!